Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Yan po yung ating Mission Tabang Tugang. Medyo nawala lang yung video, yung audio. Right, nanonood po sa atin si Mother Cathy Bragais. Kaya dyan mo Happy New Year, anak. God bless you, sabi niya. Grabe ang nangyari sa Tiwi. Naway maging matatag sila sa pagsubok na dumadaan ngayon. Amen. Thank you, Mother Cathy Bragais. Kumusta ka na, Mother? Gloria Remedio Beck, sabi niya, kaya dyan nalalaman na hindi safe ang simbahang Katoliko. Ho, ho, ho. Thank you, Gloria. Jonathan Lotivio, sabi niya rito, kahit kailan ay hindi tayo maliligtas ng simbahan, lalong may mga kaparian. Ang mga kaligtas lang sa atin ay ang pagdarasal natin kahit wala tayo sa simbahan. Happy New Year sa inyo, sir, sabi niya. Alright. Anyway, mga kaibigan, sa ganitong panahon ang ating panawagan, syempre ay magkaisa po tayo. May magagawang tulong po tayo, tumulong tayo. And we welcome your help dito po sa ating Mission Tabang Tugang. Tulong po tayo sa mga nasalanta, mga nasawi sa bayan ng Tiwalbay. Ulitin ko po, we hope to be there by Saturday. Nais po nating bumiyahe po ang ating grupo by Friday para madala po ang anuman pong malikom po natin. Ulitin ko, nilagyan nga natin sa pagsisimula ngayong gabi, nilagyan po natin ng 5,000 SED fund ang Mission Tabang Tugang. At ang anuman pong inyong mga donasyon, please send it to BDO Savings account name, Errol Dakame, with account number 103-700-46373. Yun po yung ating account na pwede niyo pong i-deposit ang inyong pong mga tulong, mga donasyon para po sa Mission Tabang Tugang ng ating himpilang Leader News Philippines. Right, may report yata, partner, si Juan. Nakasilip sa atin. si partner Boyet. Kung ready ka na, tawagan ka namin, ha? Kung ready ka. At Happy New Year din kay Mayor Cecil Salvador ng lungsod ng Maynila. Sana babae na ang maging alkalde diyan sa lungsod ng Maynila, no? Mayor Cecil, nang maiba naman, no? Nang gumanda-ganda naman ang lungsod ng Maynila na ngayon po ay nawala ang ganda eh. Nawala ang ganda. So, pag babae, magandang babae tulad po ni Mayora Cecil, magiging magandang kapaligiran. Saglit lamang, ha? At may report po tayong panonoorin sa ating palatuntunan. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Alamin natin ang bit-bit na report ni partner Boyet G. Live sa ating palatuntunan, Kamao Asero. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Happy New Year. Pasok ka. Happy New Year, Errol. Errol, nilabag ng Chinese national na nakilalang si Jiang Jun, 24 anyos at computer encoder ng Altec Innovation Business ay ang RA 8484 o Access Device and Regulation Act of 2002 at qualified theft kung saan ang halagang 700,000 Chinese money na katumbas ng 6 na milyong piso mula sa padala ng kliyente ng kumpanya ipinasok ng suspect sa sarili niyang account na walang pahintulot mula sa Altec Innovation Business.
Dahil sa paglabag sa naturang batas, ang nasabing kaso ay naisampa ng Station Investigation and Detective Management Branch ng Pasay City Police kay Pasay City Inquest Prosecutor Reynaldo Tiquiado. Miyerkules ng gabi ng Disyembre 26, nang madiskubre ng pamunuan ng Altic Innovation Business ang illegal na transaksyong ginagawa ng nasabing empleyado. Dahil sa illegal na gawain ng suspect kung saan tinatransfer nito ang pera sa sariling account imbes sa account ng Altic Innovation Business, kaya't nang nasabi ding araw, inaresto ang Chinese national at dinala para imbestigahan sa Pasay City Police. Katanggapan ng investigador, nagpupumiglas, lumalaban sa pulis at ayaw pakulong sa selda ang suspect. Ganun man, gumamit na ng puwersa ang mga pulis para mapayapa at maikulong sa selda ang ayaw pakulong na suspect. Sa kabila ng lahat, ginawa ng suspect, napalaya din kaagad dahil sa pag-atras ng reklamo na kinatawan ng nasabing kumpanya at pag-execute ng affidavit of resistance ng complainant na si Kong Shen Han, Human Resources Officer ng nasabing kumpanya. Hindi naman malinaw na nawawalang affidavit of resistance ng complainant kung anong binigay na dahilan ng kumpanya sa pag-atras mo laban sa suspect. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you, paring Boyet. Mahiwaga din ang pangyayaring yan, ano? Malaking pera ang dinivert ng tao sa kanyang sariling account, pera ng opisina, tapos biglang hindi na dinimanda. So, hindi natin alam kung ano mga dahilan po nila. Tulad po ng ating pinangako mga kaibigan, narito po yung update sa paglibing na ngayong araw sa bangkay ng ating kaibigang Ako Bicol Party List Congressman Rodel Batocabe. Hindi po inalintana ng mga supporters, mga kaibigan, mga kaanak ni Party List Congressman Rodel Batocabe ang malakas na ulan. Maihatid lamang po ang kanyang bangkay sa huling hantungan. Bago po dinala sa Daraga Public Cemetery, iniikot muna ang labi ng mambabatas sa mga barangay sa bayan po ng Daraga kung saan ito isinilang at lumaki. Pagkatapos nito ay isinagawa naman ang banal na misa sa Daraga Church. Maging ang mga mamamayan mula sa ilang barangay ay matyagang naghintay sa gilid po ng kalsada upang makita ang pagdaan po ng mambabatas sa huling pagkakataon. Suot po ng mga dumalo sa libing, kabilang na ang mga iba't ibang barangay sa bayan po ang t-shirt na may nakaimprentang Justice for Congressman Batocabe. Kalaki po ng larawan ito. At kapansin-pansin din mga kaibigan na ang maraming bilang ng mga senior citizens na nagtungo sa libing ng mambabatas. At of course, hindi naman naiwasan na naging emosyonal ang pamilya Batocabe at lalo pa ito anya ang unang taon na sasalubungan nila ang bagong taon na wala na ang mambabatas. So muli, ang ating hiling na makamtan sana ng ating kaibigang Congressman Rodel Batocabe ang hustisya. Matukoy kung sino ang siraulo, mastermind ng pagpapapatay sa ating kaibigan at makarsel, maparusahan sa pinakamabigat na parusang available po sa ating kasalukuyang batas. Kung yan man po ay may kaugnayan sa politika, matutukoy naman po yan sa takdang panahon. So muli paalam kaibigang Congressman Rodel Batocabe. Nalulungkot po kami na mga kaibigan mo sa media sa wala sa panahong pagpanaw mo dahil lamang po sa pagpaslang sa iyong buhay. Puntahan muna natin ang isang magandang balita din, ano? Kahit maraming pangit na balita, kahit paano may magandang balita, ano? Ang magandang balita mga kaibigan, habang tayo po ay naghahanda sa pagsalubong ng bagong taon, ang mga motorista at ang sino man pong gumagamit ng petrolyo ay tiyak matutuwa sapagkat sa ikatlong sunod na linggo ay nag-rollback ang ilang kumpanya po ng langis ng kanilang presyo po ng petrolyo ngayong
2018. Nasa 1.80 po ang ibinaba sa presyo po ng diesel habang 1.30 naman sa gasolina. Samantala 1.90 ang rollback sa kerosene or gas. Una nang nag-rollback po ang Unioil, ang Sea Oil, Phoenix, PTT Philippines, Jetty noong Sabado. Ngayong araw at bukas naman inaasahan po ang pagkapatupad ng nasabing bawas presyo ang iba namang mga kumpanya pa. Sa kabuuan ng 2018 mga kaibigan, naitala ang 31 beses na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo samantalang 21 beses naman ang rollback. So parang niloloko lang tayo. Nagtaas ng 31 times, nagbaba ng 21 times. Madaling sabi, tumaas pa rin, mataas pa rin. Isa pang magandang balita, nakaligtas naman sa hindi matukoy na mga suspect ang isang anchorman na inambush. Ayan. At nagtangkang pumatay sa isang kasama po natin sa hanap buhay, isang radio anchorman. Lumabas po sa inisyal na pagsiyasat ng PNP na papauwi na sana ang biktimang si Joel Pimentel, 49 anyos, pagkatapos po ng kanyang programa sa isang local radio station na Bandera. Gamit po ang kanyang motorsiklo nang ito po'y pagbabarilin ng riding in tandem. At maswerte namang hindi po siya tinamaan. Na-recover po sa crime scene ang dalawang basyo po ng kalibre 45 baril. Ayan. Sinasabi pong malamang may kaugnayan po sa trabaho ang naturang insidente na tangkang pagpapatay po kay Pimentel. At ang huling subject daw po ng kanyang komentaryo ni Pimentel ay ang kapatid ng isang kandidatong mayor sa kanilang bayan. Ayan, so tinitingnan po yung anggulong yon. Sa ngayon, binigyan po ng police escort ang ating kapatid sa hanap buhay para sa kanyang seguridad. Mabilis po ang ating oras. Balikan na po natin yung mga isyong tinutukan po natin sa maghapon. Patay sa landslides at flash floods sa Bicol Region, mahigit 46 na. Posibleng inanod naman sa dagat ang ilang nasawi na sa landslide sa Camarines Sur. Ako Bicol Party List Congressman Rodel Batocabe inilibing na ngayong araw. Oil price rollback ipinatupad ng ilang kumpanya ng langis. Radio anchor nakaligtas naman sa ambush sa Surigao del Sur. Mga naputukan, sa mga gagamit pa rin po ng firecrackers. Mga naputukan ng firecrackers dumadami ayon po sa DOH. Dahil naman sa illegal na paggawa po ng paputok, 4 katao arestado sa Bulacan. Samantala mga baril na isinuko po ng mag-amang garin, posibleng dalhin sa Campo Crame. At maagang magsasara po ang MRT at LRT ngayong December 31, huling araw po ng 2018. Muli ang ating pakiusap, mga kaibigan, sa panahon po ng trahedya at kalamidad, dapat mas matibay po ang ating pagkakaisa upang ipadama ang malasakit sa kapwa. Tulungan po nating makabangon ang mga nasalanta, lalo't higit ang mga pamilyang may nasawi. Magsama-sama po tayo sa Mission Tabang Tugang. Ang Mission Tabang Tugang is a fundraising campaign of Leader News Philippines for the victims of Typhoon Osman. You may send your cash donations to BDO Savings Account name, Errol Dacame, with account number 103-700-46373. Ang inyo po mga donasyon, mga suki at mga kapatid ay makakarating sa mga karapat-dapat na matulungan. Muli, sa ngalan po ng buong pamilya ng Leader News Philippines, una sa lahat kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong lahat. Mga manonood po natin, mga taga-suporta, mga katuwang sa public service, sa ating bukasyon, sa ating passion na online broadcasting at mainstream broadcasting sa Pinoy Extreme Channel. Dahil kung wala po kayo, wala po ang Kamaong Asero, wala po ang Leader News Philippines sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. At salamat siyempre sa ating mga katuwang, sa ating ginagawang paglilingkod sa araw-araw. Una sa lahat, si partner, si Engineer Oliver Licop, ang ating Operations Head, ang ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso.
Ating isa pang kasama si Clarence Anday, ang ating digital broadcast assistant. Ang ating mga reporters, siyempre. Oh, marami ang ating mga reporters. So, unahin ko ha. Baka makaligtaan ko. Si paring Jojo Sikat, paring Boyet Guillermo, si Nolan Ariola, si Brian Zamora, si Mike Francisco, ayan, si Bernard Menyosa, si paring Hil Tamayo, minsan si Mike Paul Marquez. Who else? May nakaligtaan ba ako? Si Jose Coy Laura. Ayan, si Ruel Tarayaw. Ayan, si paring Tony Arsenal nung ilang buwan nakaraan at si paring Dick Geray. Si Ron Soriano, yan, tinitrain po natin at marami po tayong tinitrain na mga magiging bagong kasama. Salamat po sa inyo. At isa po ang aming pakiusap. Kami po sa ating paglilingkod, definitely may tinatamaan po kami. Wala pong personalan po ito, trabaho po lamang. Pero doon po sa mga napalungkot po namin, humihingi po kami ng patawad. Kung kami naman po ay naging sanhi ng sumama po ang inyong loob, patawarin niyo po kami. At sa mga nagiging inspirasyon naman po namin, salamat po sa inyo. At kami po ay patuloy na ginaganahan na maglingkod sa araw-araw. At we promise you by 2019, there are a lot of big things that's gonna happen with Leader News Philippines. So stay with us. Stay with us as we welcome 2019. Sinasarahan man natin ang ating programa ngayong 2018 ng medyo may lungkot dahil yung ating mga kapatid na mga Bicolano ay dumanas po ng trahedya. Ay ganun pa man, we are excited to welcome 2019 with open hearts and full of positive vibes sapagkat yan po ang dapat we see that this coming year will be very very full of opportunities for everyone of us. Sa ngalan po ng aking pamilya, yan, siyempre, ang aking Mama Jing at mga kasama pa sa tahanan, kami po ay nagpaparating po sa inyo ng Happy New Year at harinawa ang pagpasok po ng bagong taon ay sadyang maghatid po sa atin ng magandang kalusugan, katiwasayan ng pag-iisip at peace and love to everyone and cooperation for a better future for everybody. Ako pa rin po, mga kaibigan, ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame, hindi magbabago. Ayan, hindi magbabago sa pagmamahal sa bayan, sa pagmamahal sa katotohanan para po sa bayan. Errol Dacame po, maraming salamat. God bless and welcome 2019. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.